11 times 11. So, 1, 2, 3. Ang sagot ay magandang araw! Muling nagbabalik ang inyong Sir Guy ng Bayan. Sa today's video, itutuloy na natin yung ating nasimulan na process kung paano tayo matututong mag-multiply. Doon sa una kong video, ang tinuro ko sa inyo is yung finger multiplication or finger mathematics. For this time, tuturuan ko kayo kung paano ba pwedeng ma-memorize ang multiplication table. Ganito, ito ang isang technique na sa tingin ko baka posible na matuto kayo. Diba kapag may mga bagong music, bagong mga kanta na maganda sa inyong pandinig na gustong gusto nyo, ang ginagawa nyo, diba, pinapaulit-ulit nyo siya hanggang sa ma-memorize nyo yung lyrics. Tama ba? So, ganun din yung gagawin ko technique na yun. Ang gagawin ko ay kakantahin natin yung multiplication table. Na kung saan, syempre, hindi naman sa isang pagkarinig mo ng isang beses, memorize mo na siya. Pwede mong balikan ang video na ito hanggang sa ma-memorize mo yung multiplication table. Ayos ba? Sana, makatulong sa'yo ang video na ito. Ano pang hinihintay natin? Let's start! Disclaimer lang guys, si Sir Gian po ay hindi singer o hindi mahilig kumanta. Pero dahil nga, dala ng pangangailangan, kailangan ko kong kantahin sa inyo. Sana hindi sumakit ang inyong tenga at bagkos ay matuto kayo sa gagawin kong proseso. Ang ituturo ko ngayon ay yung multiplication times 1, 2 times 12. Simulan natin sa times 1. 1 times 1 equals 1. 1 times 2 equals 2. 1 times 3 equals 3. 1 times 4 equals 4. 1 times 5 equals 5. 1 times 6 equals 6. 1 times 7 equals 7. 1 times 8 equals 8. 1 times 9 equals 9. 1 times 10 equals 10. 1 times 11 equals 11. 1 times 12 equals 12. Yan. Yan ang ating times 1. Now, let's proceed with times 2. 2 times 1 equals 2. 2 times 2 equals 4. 2 times 3 equals 6. 2 times 4 equals 8. 2 times 5 equals 10. 2 times 6 equals 12. 2 times 7 equals 14. 2 times 8 equals 16. 2 times 9 equals 18. 2 times 10 equals 20. 2 times 11 equals 22. 2 times 12 equals 24. That's our times 2. So good. We have this times 3. 3 times 1 equals 3. 3 times 2 equals 6. 3 times 3 equals 9. 3 times 4 equals 12. 3 times 5 equals 15. 3 times 6 equals 18. 3 times 7 equals 21. 3 times 8 equals 24. 3 times 9 equals 27. 3 times 10 equals 30. 3 times 11 equals 33. 3 times 12 equals 36. Now, let's proceed with times 4. 4 times 1 equals 4. 4 times 2 equals 8. 4 times 3 equals 12. 4 times 4 equals 16. 4 times 5 equals 20. 4 times 6 equals 24. 4 times 7 equals 28. 4 times 8 equals 32. 4 times 9 equals 36. 4 times 10 equals 40. 4 times 11 equals 44. 4 times 12 equals 48. Yan ang ating times 4. Susunod ay ang ating times 5. 5 times 1 equals 5. 5 times 2
equals 10. 5 times 3 equals 15. 5 times 4 equals 20. 5 times 5 equals 25. 5 times 6 equals 30. 5 times 7 equals 35. 5 times 8 equals 40. 5 times 9 equals 45. 5 times 10 equals 50. 5 times 11 equals 55. 5 times 12 equals 60. Yan ang ating times 5. Now, we have times 6. 6 times 1 equals 6. 6 times 2 equals 12. 6 times 3 equals 18. 6 times 4 equals 24. 6 times 5 equals 30. 6 times 6 equals 36. 6 times 7 equals 42. 6 times 8 equals 48. 6 times 9 equals 54. 6 times 10 equals 60. 6 times 11 equals 66. 6 times 12 equals 72. Yan ang ating times 6. Susunod natin ang times 7. 7 times 1 equals 7. 7 times 2 equals 14. 7 times 3 equals 21. 7 times 4 equals 28. 7 times 5 equals 35. 7 times 6 equals 42. 7 times 7 equals 49. 7 times 8 equals 56. 7 times 9 equals 63. 7 times 10 equals 70. 7 times 11 equals 77. 7 times 12 equals 84. Yan ang ating times 7. Isusunod natin ang times 8. 8 times 1 equals 8. 8 times 2 equals 16. 8 times 3 equals 24. 8 times 4 equals 32. 8 times 5 equals 40. 8 times 6 equals 48. 8 times 7 equals 56. 8 times 8 equals 64. 8 times 9 equals 72. 8 times 10 equals 80. 8 times 11 equals 88. 8 times 12 equals 96. Yan ang ating times 8. Susunod natin ang times 9. 9 times 1 equals 9. 9 times 2 equals 18. 9 times 3 equals 27. 9 times 4 equals 36. 9 times 5 equals 45. 9 times 6 equals 54. 9 times 7 equals 63. 9 times 8 equals 72. 9 times 9 equals 81. 9 times 10 equals 90. 9 times 11 equals 99. 9 times 12 equals 108. Yan ang ating times 9. Susunod natin ang times 10. Ganito. 10 times 1 equals 10. 10 times 2 equals 20. 10 times 3 equals 30. 10 times 4 equals 40. 10 times 5 equals 50. 10 times 6 equals 60. 10 times 7 equals 70. 10 times 8 equals 80. 10 times 9 equals 90. 10 times 10 equals 100. 10 times 11 equals 110. 10 times 12 equals 120. Yan ang ating times 10. Susunod natin ang times 11. 11 times 1 equals 11. 11 times 2 equals 22. 11 times 3 equals 33. 11 times 4 equals 44. 11 times 5 equals 55. 11 times 6 equals 66. 11 times 7 equals 77. 11 times 8 equals 88. 11 times 9 equals 99. 11 times 10 equals 110. 11 times 11 equals 121. 11 times 12 equals 132.
Yan ang ating times 11. Susunod natin ang times 12. 12 times 1 equals 12. 12 times 2 equals 24. 12 times 3 equals 36. 12 times 4 equals 48. 12 times 5 equals 60. 12 times 6 equals 72. 12 times 7 equals 84. 12 times 8 equals 96. 12 times 9 equals 108. 12 times 10 equals 120. 12 times 11 equals 132. 12 times 12 equals 144. Ayan, nakanta na natin ang times 1 to times 12. Alam ko hindi maganda yung aking pagkanta, pero para ma-memorize mo itong video na ito ay pwede mong paulit-ulitin. Pwede kang humingi ng tulong sa iyong nanay, tatay, lolo, lola o kung sino man ang kasama mo sa bahay. Ngayon, susubukan ko magbigay sa inyo ng mga numbers na pwede nating i-multiply. Halimbawa, 7 times 8, ilan? 1, 2, 3. Ang sagot ay 56. Sunod, 9 times 9. 1, 2, 3. Ang sagot ay 81. Very good. 4 times 8. 1, 2, 3. Ang sagot ay 32. Sunod, 6 times 5. 1, 2, 3. Ang sagot ay 30. Very good. Sunod, 3 times 7. Napakadali. 1, 2, 3. Ang sagot ay 21. Next, 6 times 9. 1, 2, 3. Ang sagot ay 54. Susunod, 11 times 11. So, 1, 2, 3. Ang sagot ay 121. Susunod, 5 times 5. 1, 2, 3. Ang sagot ay 25. Ang huling number ay 12 times 12. 1, 2, 3. Ang sagot ay 144. Ayan, alam ko kahit paano ay medyo na-practice ang inyong mental computation. Pero, katulad ng sinabi ko, hindi ito isang overnight process na kung saan pagising mo, memorize mo na siya. So, paulit-ulitin mo yung video na to, mag-practice ka sa bahay nyo hanggang ma-memorize mo yung multiplication times 1, 2 times 12. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like mo na, i-share at pwede kang mag-comment. Tapos, mag-subscribe ka na din sa akin channel which is I am Sir G Vlogs. I am willing to listen sa inyong mga suggestions kung ano mga videos ang gusto nyong gawin ko sa mga susunod na vlog. So, paano ba yan? Hanggang dito lang. Paalam!